So what is up guys, Nobi Musir here at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng neon glow effects gamit ang PicsArt. So let's start! Welcome dito sa aking channel at kung trip mo nga pala ang ganitong klaseng mga videos ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click mo na rin ang bell notification para ma-notify ka pag may bago tayong tutorial. So ang una nating gagawin ay pumunta lang tayo sa photos at pipiliin natin yung picture na ating gagamitin dahil ito ay ating ika-cut out. So kapag okay na ang lahat ay i-click na natin yung save. So pagkatapos i-click natin yung save ay pwede na natin yung i-discard dahil nakasave na yon sa ating sticker. At ang susunod nating steps ay pumunta ulit tayo sa photos dahil pipili tayo ng background. At pagkatapos natin piliin yung background ay pupunta na tayo sa draw. Click the add photo icon and punta tayo sa sticker. Click the layer icon and add empty layer. Then pagkatapos nyan ay i-follow nyo na lang ang mga sumusunod na steps. At pagkatapos niyan, click the layer icon and add empty layer. Then follow the following steps. Pagkatapos yan, click the layer icon and change the blend mode from normal to screen. Next steps, click the layer icon and add empty layer. Then follow the following steps.
At pagkatapos niyan, click the layer icon and add empty layer. Then follow the following steps. Pagkatapos yan, click the layer icon and change the blend mode from normal to screen. At pagkatapos yan, click again the layer icon and merge all layers. Pagkatapos niyan, click the check icon to save and click discard. Click effects at piliin niyo lang ang effects na gusto niyo. Click the check icon to save and we're done. Now we gonna save it to gallery. So ayan guys, tapos na ang ating tutorial at kung nagustuhan nyo ang video to, please leave a like and don't forget to share, comment, and subscribe. Goodbye!